si Kuya David mo. Di porket close kayo niya. Sama ko. Wala, Carla. Pansin ko lang. Bayan ko si David. Bait po kasi ni Kuya David. Mabait. Mabait din naman ako. Ayan mga kamamushi, ay mga kalingap. Tara, alamin natin kung gaano ba ka-close ni David ang lahat ng K-Angels. Kasi bakit na banggit yun ni Jomar dun sa vlog nila sa part 25. Tara, samahan niyo ako manood hanggang dulo. Talagang makikita natin kung gaano ka-close si David sa mga angels. So, what's up guys? Welcome back ulit sa ating channel. Dito natin dito sa Where? Yes! No, walang cut to. Uy, walang cut to. So, kasama natin pa rin ang mga pa-baby girls. I'm okay. I'm fine. Kinchana. Kinchana. Ting, ning, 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 ning. Ang cute nila. Kumenahan rasa sakit. Rasa sakit. Sabi ni David kasi kasama natin mga pa-baby girl. Angin to. Charis lang yun ni David. Ito mga pa-baby girls guys. Ang cute ng edit. Bagong version 2024. At bago po natin panoorin at malaman kung anong mangyayari sa video na ito, please don't forget to like muna. Like nyo muna, i-heart nyo ako. Joke lang. So, pagkatapos Ang cute naman ni Carla. nangyari dito sa Honda. Grabe, ang ganda ng continuers. Guys, ang ganda nun. Grabe sumakay ako. Tapos, pagsakay ko, nasa loob ako. Pagsakay po ni Kuya David na flat. Hoy! Ma-flat ka dyan. Si Ali lang flat. Tingin daw. Tingin ang flat. Gulong. Gulong. Yan ang flat. Bakay kasing Gulong pala yung flat. Asan yung flat? So, ayun na nga. Mapunta tayo sa... Saan tayo mapunta, Joms? Ano lang daw tayo, sunod lang kay Kalinga Prab. Ayun, masunod lang po kami kay Kalinga Prab. Uy, kakain na naman! Favorite yan ni Carla! At saka ni Dara. Di ba nakakatuwa? Dito pa lang, umpisa pa lang, talaga makikita natin, or talaga makikita natin na close talaga si David sa mga angels. Parang sarap kaibigan ni Kuya David, no? Talagang ano sa kanya, parang wala siyang, hindi siya naiilang, hindi siya kaiilangan na mga tao, no? Talagang makita mo, David nga, di ba, David? Maliit man sa inyong paningin, nakakapuwing din. Yeah. Sino favorite mo? Ako? Thanks. So, ayun na. Teka lang, Carla Bells. Talagang close sila, no? Di lang naman si Carla, lahat ng angels. Dito sa Naga City. Surabaro. Ano ito? Subaru. Surabaro. Sorry po. Parang naging Indian yung sa iyo. Subaru. Galing niyo pa pa, Joms. May lepe pa rin. So, bukas pa ba tayo uwi? Di pa ako lang mahihilanan, kakain na naman tayo guys. Pero okay lang yun kasi it's for the better and for the vlog. Para mas marami pa tayong balingap sa vlog natin. So samahan nyo kami guys. Let's go! So what's up guys? Hello po. Ayun mga kamamshi, ito naman, napakadabing kulitan nito. Sa lahat mga kalingap, welcome back po sa ating channel, Kuya David Vlogs. Hintayin namin Ginagaya mo ako? Ako ginagaya mo. Hindi, ba't ginagaya mo ako? Joke. Idol mo ako, no? So, ayun na nga. Second day and second night po natin dito sa Naga. Si Melka. Diba? Kitang-kita talaga natin na close talaga si David sa lahat ng angels. Kaya hindi natin pwedeng basehan lang yung nakikita natin sa camera kasi sa upcam, iba yung samahan nila as in close na sila. Ayun. Kaming nag-interrupt po sa vlog ko, pasensya na. At ngayon po ay po, may isa pa. Sige pa. At yun na nga po, second day po natin dito sa second night po natin sa Naga. Siyempre, hindi natin papalampasin na makapag-gym dito. Kasama po si Jimel mag-gym. Wow. Hindi kasi Jimel.
Ang cute talaga ng Melka. Ang cute talaga ni Melka. Kung sa bagay, si Melka talaga yung, di ba, nung nagtanungan sila, sino yung pinaka-sweet? Si Melka, ang sabi ng mga angels. Hello? Kalampitos, tawag ka. Pero pag nababanggit yung pangalan ni Kalimpitos, nagagalit. Ang galit to. Ang galit siya. Ang cute ni Melka. Ikaw dapat ka mag-gym. Sige. Dapat mag-gym ka. Tuturuan kita ng gym para hindi ka masyadong... Sige po. Pero para sa akin, hindi pa okay lang ang katawan ni Dara. Malaking babae kasi siya. Kaya okay lang yan. Diba? Sexy nga eh. Gym ka na. Mag-gym Saka ka. bata pa siya. Diba? May go signal ka lang kay Kuya Rab mo ha. So... Bilang tayo, Ray. Kape lang. Kasi diet po tayo mga kalingap. Hindi kita kinukupya. Idol kasi kita. Idol mo. Piso lang. Piso Ang lang. sweet naman So nila. ayan mga kalingap. Punta na tayo doon. Tayo na natin si Kalingap Rab at yung iba nating mga kasama. Punta na tayo din. Kaagad-agad. At pagkatapos nun, ay. Ito pa, isa pa. Okay ko yan. Ay, grabe, ang hinhin niyang mag-hi. Oo na, paano tayo makaka-vlog nito? Ano kayo? So, ayan nga. Tara na, let's go. Hindi siya pwede na walk-in. Dapat yung mga 9 PM up. Yun lang ang pwedeng mag-gym. Yung mga member lang ang makakapag-gym ng 9 hindi na PM sila nakapag-gym. Maghanap kami ng ibang gym. Sayang, bumili pa naman si Ellen ng pang-gym bro. Hanep. Okay, see. Ready si Edo. Hey, grabe Ang cute. hesitation. So, dito lang kami sa plaza. Siguro mag-push up na lang kami. Lisensya mo! Hoy! Lisensya mo! Lisensya! Ba't wala kayong helmet? May mga nakita po tayo dito May mga nakita po tayo dito. Ay, grabe! Payat ka na! Bata pa naman si Edara, kaya okay lang yan. Dara. Askal yung problem po pull up na. Kasi hindi tayo naka-gym guys. Ayan, dito sa video nga to, hindi na natin pinakita, pero dyan sa video ni Kuya David, nalaglagan nga ng pera dyan si Kalingap Rab. Buti na lang nakita ni Kuya David. Pull up na lang si Kalingap Rab. Kuya Nico, ikaw daw! Namigat ka na? Hindi na po kaya ni Kuya Nix, mga Kalingap. So, TikTok mo lang kami. Oh, sige. Ayan, maganda to. 1, 2, 3, go. Umpisa pa lang. Tapos di ba nagtitiktok sila dito banda? Yung mga angels, yung mga K-boys, dito nakaupo, nakaharap sa kanila. Nakakatuwaan naman. Siguro sa lahat talaga ng K-boys, sa lahat ng kasama ni Kalingap Rab, talaga, kay David talaga sila close na close. Talagang comfortable yung kasi ang bait ni David, no. Bisit naman na ito. Ganun lang nga ito. Sarap naman ng tumawa. 1, 2, 3, go. Kuha na sana kaya lang pumalakpak si Melka. Ulit na, ulit. 1, 2, 3. Muna kayo. Utang. Ay, gawin natin yan. Yung no-love challenge, bagay magawa ng sound. Tapos yun, yung kina... Sir Gavin. Matawa, umalis. Tahimik lang, tapos bigla may mga... Magawa ng sound. Tawa-tawa lang matawa. Dapat wala daw natawa. Muna, okay din o. Ako muna pala. Nagigigil na si Kuya David. 1, 2, 3, go. Gusto na lang. Ang kulit. Nagkasirin po na ako eh. Dali na. Dami yan. Ito lang. Dem, dem, dem. Muntik
Muntik na. Bago pa ini ay. Okay, play mo na. May timer. Time music. Lang yung may timer. O, diba? Close na close talaga sila. Oo nga, tama na. Kanya natin. One. Yun, okay na. Nakukuha na nila. Wala po, ititigil na namin itong kalokohan to. Kasi si Jimel di nasama eh. Ba't parang ito yung pinakamahirap? Taka na, gawin na natin yung no. Ayun o, yung mga angels, mga K-boys, di ba? Sabit na po kami mag-tiktok. Pero sila hindi pa rin. Sama nga. Sarabay po sila, sarabay. Sarabay po sila, sarabay. Kami po Si Pastor ER. tayo mas tiktok din tayo. Shout out kay Pastor ER. Mapakita, gamot sila oh. Diba? Pakit lang. Di ba pa cute lang, sabi ni Kalingap ni Kuya David. Ayan lang mga kamamshi, hanggang dyan na lang ating kunting share, di ba? Dito sa video to, talagang nakita natin kung gaano ka-close si David sa mga angels. Kaya sana kung may makita man tayong mga sa iba't ibang vlog na sa tingin natin is hindi maganda, siguro dahil talaga close lang sila, 'di ba? Talaga andun yung komportable na sila. Sa lahat siguro ng K-boys, kay David sila mas close kasi nakita naman natin, 'di ba? Masayahin talaga si David.